Yan! Fish on, guys! That's what I'm talking about. Yan, yan guys. Yan. Yan. Okay. Alright, alright, alright. Nandito kami ng tropa. Namimingwit kami. Yan lang, madilim pa eh. Kahit 30 pa lang, madilim pa. So magsisit up muna ako ng aking pamingwit. Babalikan ko kayo. So ito guys, hopefully sa unang bato ay may makuha tayo. Okay? Unang bato, inshallah nakakuha ng isda. Inilalagay ko lang sa sombrero ko itong ang aking cellphone. Wala tayong GoPro kaya pagtsagaan nyo na ito. Ayan. Sana mas ayos na ngayon yung setup ng aking camera. Ito. Lalagyan na natin ng pain. Lagyan ko na ng pain itong aking pamingwit. Ito guys ang setup ko. Sige na, tutuhanan muna yung kagat. Yun guys. Ayan guys, fish on guys, fish on. Yeah, that's what I'm talking about. Yeah, you see that guys? Yan o. Yan. Yes, come to Papa. Ay, nakawala yata. No, lumalaban pa. Yeah, it's coming. Yan guys, oh. That's what I'm talking about. Yes, I got you. Yeah, you see? Ayan guys, oh. Wait naman, oh. Yes. Huwag kang malalaglag dyan. Huwag kang malalaglag. Oop. Ang medyo kukontrolin lang natin ang yan guys. Okay. Sana hindi nyo nakikita. Ayan, oh. Ayos. Magandang simula. Yan guys, oh. Oh, ha? Kikita niyo yan? Yes. Ayos. Woohoo. Yeah. Ganda. Ayos. Yan! Fish on guys! That's what I'm talking about. Yan guys. Yan. Okay. Nakikita nyo? Lumalaban. Yan o. Yan. Okay. Come to Papa, baby. Okay, wah. Yep. Yes. Aywa. Li. Legit siya. Kunan ko pa yung kaya. Pandaman ko na yung fly. 10. Yes. Okay guys, ayan o. Ayan. Dalawa pa lang ako. Ayan guys, nag-relax na siya. Wala na siya magagawa. Nandito na siya, oh. May papel pa itong aking. Ayan guys, oh. Nakikita niya yan. Yan. So, kung papansinin nyo guys, ipapakita ko sa inyo, kung bakit ko mapakita sa inyo ano ang pagkakaiba ng circle hook sa J-hook, ang ordinary J-hook. Yan guys, oh. Di ba sabi ko sa inyo, circle hook ang aking gamit. Pagkang circle hook, tumalikod ng isda, ayan sa side na nabibingwit. Ayan, oh. Kikita niya. So,
Sandali. Kasi pagka niya nakaharap, bigla siyang tatakbo. Dito sa side mabibingwit. Yan. Yan na. Okay. Whoop. Alright. Ayan ang mga tropa. Nangingisda sila. Ayan, lumiliwanag na pala eh. Yan yung dalawa. Yung isa, nandun sa malayo. Ewan ko lang kung may nakuha na doon. So, stay tuned lang guys. Babalikan ko kayo. Ayan, Tornadam Fishing. Lakas ng ulan. Nangyayari. Nakisilong kami dito sa sa opisina ng may opisina. Dito sa labas. Pambera. Sa malamang maghapon tong klaseng ulan na ito. Sayang naman yung pain natin. Sayang, ngayon lang may pain. Umulan pa. Pinaghirapan ng matindi ang kahapon ng bata ko. Bakit? Ayan guys. Inuulan ng aming pamimingwit. Malamang ay adjourn na ito. So hanggang dito na lang muna ang ating fishing session. To be continued na lang kasi umuulan. See you around. Alright, alright, alright.